Welcome back mga ka-DIY Look TV mga kalapatids. Today's video, namisa na po yung isa nating breeder. Ayan, so napisa na yung kanilang itlog. And then may announcement tayo mga kalapatids. Makikipag-collab tayo sa mga fanshare vlogger dito sa Pangasinan. So dumadami na po yung mga fanshare dito. So ilalabas ko na siguro dito mga kalapatids. Ilalagay ko na dito yung mga YouTube channel nila at para ma-promote din natin at matulungan natin yung isa't isa mga kalapatids. So wait nyo dito, lalagay ko dyan mga kalapatids. So mga 5 seconds lang siguro. Yan. So yun nga mga kalapatids, makikipag-collab tayo soon sa mga fanshare vlogger dito sa Pangasinan. So abangan yan mga kaaro. Yan. So kaaro ang mga tawagan nila, tawagan natin. Yan. So mga kaaro, ayan. So today's video nga, tutuloy natin yung ating yung pag-update dito sa vlog sa ating mga breeders. And then yun nga mga kalapatids, pipili din tayo ng i-raise natin kasi yung kasama kong si Import, yung bata is magre-raise kaming dalawa. Ayan, magpupustahan kami mga kalapatids. So ang pustahan namin is mga mali lang naman mga kalapatids. Gagawin natin yan sa next video. So sa ngayon mga kalapatids, ngayong video mga kalapatids is pipili kami ng kalapate na tig-isa. And then i-release namin dalawa, magre-release kaming dalawa. Papalipad namin dito lang sa malapit para hindi tayo medyo lumayo-layo dahil umiiral pa po yung ating community quarantine mga kalapatids. So yun nga mga kalapatids, yung pagkukulab sa mga YouTube vlogger dito sa Pangasinan na pigeon vlogger. So makikipag-collab tayo soon. So lalong-lalo na kay Idol Kel. Ayan, so mga dyan sa Santa Barbara mga kalapatids is meron din. And then sa Kalasyaw Yato, sa Dagupan yun mga kalapatids. So medyo maliit pa. So nagsisimula pa lang kami umangat ng konti-konti mga kalapatids, mga kaaro. Ayan. So sana masuportahan nyo kami ang isa't isa dahil magtutulungan po kami na bigyan kayo ng masayang content na makikita nyo sa ating mga video. And then magpaparaffle din tayo dito mga kalapatids, kaaro. Ayan. So may paparaffle ako soon, 3 kalapate para sa ating mga viewers na member dito sa ating DIY Look TV mga kalapatids. So ang bago ang lahat mga kalapatids is nakapaglinis na rin tayo dito sa ating loft. Ayan. So naglinis na rin ako. And then ito is pailog-ilog na rin ulit. Ayan o. So bumabara ko ulit mga kalapatids. Ayan. Dito yung dalawa namisa na o. Kita nyo naman. And then ito mga kalapatids is tinitring ko muna paamuyin and then ililipat natin dun sa ating flyer. Yan. Lilipat po natin dyan. And then dito naman yung sa wedding line natin mga kalapatids. Dito. So di pa ulit naliging itlog pero lilinisan ko muna bago sila mga itlog. Sa susunod na video din siguro is malinis na to mga kalapatids dahil medyo busy pa. Yan. And then dito sa ating stock, dyan din sila. Yan. So yan si Putol mga kalapatids. Okay naman sila. Yan. Tara mga kalapatids, si Import, nandito si Import. Ayan. So pipili kaming dalawa ng i-release namin. Si Import, kasama ko si Import. Teka dito, Import. Ayan. So dito yung mga flyers natin mga kalapatids. Ayan. So papakita ko muna sa inyo mga kalapatids. So kikita nyo naman mga kalapatids, di pa na natin nalinisan yung ating flyer slope dyan. So medyo madumi-dumi pa yung loob. So linisin din natin yan. Yan. So ipapakita ko muna sa inyo kung sino yung ating pagpipilian. So isa na to. Yan, isang kak.
And then yun, isang wedding line. And then ito, isa ulit na wedding line mga kalapatids. So bali tatlo na, and then yun, yung isa. Yan. Yan mga kalapatids, isang blue bar na hen. And then meron pang isa dito mga kalapatids, di ko po mahanap. Ayan, yan. To. Isang blue bar din mga kalapatids. So yan yung mga naunang kalapati natin na young bird na warriors. Yan yung first clutch. Kaso ang ano lang mga kalapatids is naka-clip ring. Hindi natin nasingsing dahil late dumating yung in-order natin na singsing. So ito mga third clutch is mga sumunod na kalapati natin na third clutch. Ayan, so sila yung may mga singsing. Yan, lalo na to na wedding line. Ayan o, focus natin mga kalapatids. So yan. Then yun, yung mga off color natin. Yan, so may saddle din tayo. And then ito mga kalapatids, lalo na to, hindi natin alam kung ano talaga yung kulay. So di ko tansya. And then dito din yung isang cock natin, kaso di na yan nagkasama. So bali 5 yung pagpipilian naming dalawa mga kalapatids. Yan o, isa dyan, isa yun, and then yun. So ang unang-una mga kalapatids is yung nauna kong napili is itong cock. Siya yung una kong napili. So pipili din siya. So pili ka na rin, import ng isa. Yun nasa taas. So yun daw ang napili niya mga kalapatids. So tingnan natin kung anong number niyan siguro. So ito kasi is tatandaan ko na lang mga kalapatids kung anong number. Ayan. So sisilipin ko na. So number 37 to. So hindi ko alam kung yun ba is anong number. Basta tatandaan lang natin yung isa is number 37. So bali yan. And then yun. So ang rules namin dito is, ang rules nating dalawa is kung sinong unang bumaba dito lang sa flyer slope namin. Dito sa flyer slope mga kalapatids is hindi na kailangan pumasok kung sinong unang bumaba dito sa bubong. Dahil bumababa, pagdating kasi nila is bumababa pa sila doon. So kung sino yung unang bumaba dito mga kalapatids sa bubong natin, ayan, siya yung unang mananalo. So yun yung magiging rules namin. Ayan. So dito kami maghihintay dalawa kapag nag-release kami, kapag sa susunod na video mga kalapatids. Ayan, so nakapili na kami mga kalapatids. Ayan, so bali dalawa yung napili natin, kaso bali 5 yung ipapakawala natin dito sa mga kalapati natin. Ayan. So yun lamang po yung update natin dito ngayon mga kalapatids sa ating mga kalapati. So dito yun, malinis na. Malinis. So dito mga kalapatids, may tumanim na, hindi ko alam kung mais ba to, kaya hindi ko alam kung ano itong isa. So dako na tayo sa mga nagpapa-shoutout mga kalapatids. So ang magsha-shoutout ngayon is si Import. So medyo mahihain pa ngayon si Import. So masasanay din yan. Yan mga kalapatids. So tara, samahan nyo kami mag-shoutout na dalawa. So yun mga kalapatids, mga kaaraw, dako naman tayo sa mga nagpapa-shoutout. Shoutout nga pala kay EB Family Love TV, kay Christian Leven Solomon, tapos kay Emil Martinez at sa asawa niyang si Shaiki Martinez. Salamat. Tapos kay Tore Mocha Love, yun lang. Tsaka sa akin na rin, shoutout na rin kay Dick Balang. Tapos kay John Stewart Netoy, Grandfather Love TV. Tapos kay Poloy Love TV, Andres Love. Yun lang po mga nagpapashoutout. So mga kalapatids, yun nga, natapos na siya mag-shoutout. And then dakot ay doon tayo sa announcement natin ulit. So mga kalapatids, dakot tayo doon sa ating paraffle. So update tayo doon sa paraffle ulit natin mga kalapatids is ang rules natin lang doon is manood ka lang, mag-like and comment and share ka lang palagi. So yun lang naman yung ating rules sa ating
paraffle sa second raffle natin mga kalapatids, ano. So, huwag mong kakalimutan mag-like, comment, and subscribe palagi dito sa ating YouTube channel. Ayan. So, kung bago ka pa lang mga kalapatids, mag-subscribe ka na and click mo yung notification bell button mga kalapatids, ano. So, sorry mga kalapatids kung nabulol tayo ng konti. So, yun nga mga kalapatids. Hanggang dito na lang yung ating video muna sa ngayon. And then, abangan natin yung aming labanan ni import sa ating magiging race, sa aming dalawang magiging race. So yun nga mga kalapatids, kita ulit tayo sa ating susunod na video. That's it mga kalapatids.